So ito guys yung 28,000 na ROG na ha. Welcome. Welcome to Saudi Arabia. Pag 1 hour. Guys, nandito pa lang ako, nanginginig na yung tuhod ko. Grabe. Tara, pasok tayo sa bahay. Leche. So, Lord, nakahanda na ba ang iyong Mastercard? Wow! Okay! Baliw. Dala ko yung isang ATM mo, yun ang pang-swipe ko. So guys, ang uunahin mong puntahan is showroom muna tayo. So from here, ang dami kang mafe-feel, no? So guys, ito yung first na model house. Ay, ang ganda, 'di ba? Ang ganda ng peg. So from here makikita mo na yung presyo katulad niya, 'di ba? So ang ganda. Gusto ko tong bahay na ito, pak. So guys, ito naman ang kanilang sample na kitchen. So itong table na to, it cost 12,990. So hindi pa siya set. Ayan. Ay, bet ko to, 790 lang LA oh. Ayan. Parang lampshade. So, magluluto na ba ito? Ganito yung magandang kusina. Maraming drawer. Diyan mo lang itatago lahat. Mukha mo, ayaw mo nga ng maraming drawer. Ito talaga yung pinunta ko dito eh. Yung gaming room. Nakakabit yung mouse. Oh my God, gaming desk worth of 28,990 pak. So ito guys yung 28,000 na ROG na ha. Gaming table. Yan, pwede mo siyang pindutin. Tapos tataas siya. Kaya naman pala, may hydraulics. So ito, ayan, may mga plantito, plantita. Ayan. So, ayan. Storage box with lid. So guys, ito is 190 per pack. Ayan. So plastic lang siya. Dream living. So itong set na to is worth 24,720. So, ano yung mga kasama dyan? Ayan. Ayan yung mga kasama. Tara guys, pasok tayo.
Guys, alam niyo, ang ganda. Maganda yung ganung cabinet eh. Alam mo, ito yung mga gusto ko. Ito yung sinasabi ko kay Don Lord na gusto ko na merong tinatawag na, anong tawag doon, LA? Yung pinaka main wall mo. Accent wall. Ayan. So, magkano yung table na yan? It costs 1,990. Ay, not bad. Pwede na. Ang ganda. Kasi ito, oh. Ang ganda na ito, oh, guys. So, itong frame na to is 350 pesos. 390, 490, 220. Ay, parang bet ko to. Alin? Yung 250 na yan. Kasama ba yung loob niyan? Hindi, yung frame. Ayan guys, mga pangarap natin. Matutupad na ni IKEA. Guys, yung iba dito parang tinitira na nila. Ayaw na lang pa-check. So, ayan yung mga showroom. Ayan. Ay guys, ito. Storing can easily double the space. Oh, Don Lord. Ang ganda. Para kayo sa mga Harry Potter. Ay, hawe. Hawe. Guys, 120 jar. So, papasok na tayo sa tindahan. Ayan. Ouches. So, ito walang price. So, it's 4,990. Ay. Ito yung 4,990. Aray ko. Ay, malambot. Peg ko to. Ang ganda. Ito yung 9,990. So, ito yon pricey. Magkasing size lang sila ng blue. Guys, side table, 490. Kung maliit-liit lang to ng konti, kukunin ko to. Guys, grab. Gusto ni Don Lord. So, ilalagay yan. Papagiba ka ng ano? Tanggalin ko yung pangit na sopa mo. Mukha mo. That's 39,000. Diyos mio. Ito magandang kuwan. Ang ganpanan ko. Ito pa guys. Oh. Ay guys, bet ko to. Kaso ito yung mga meron sa Shopee nito eh. Diba? Ito may naliligaw. 50 pesos. Mag. Ito yung mga kanilang mga table, coffee table. Ayan. So, ito yung tray table. So, ito, ang ganda kaso, it's 3,990. $40,390. Guys, alam nyo sa lahat
nagugustuhan kong showroom. Kasi parang bagay siya sa bahay. Ito siguro, maganda din tong ano na to kasi ano siya eh, tawag doon, Don Lord, ano yun? Spacious, tsaka artistic yung dating. Ay! Ang ganda. Oh, guys, tingnan nyo to. Ang ganda nung concept. Naiiyak ako. I like this. O, ano na naman naalala mo dyan? That's 2,990. Guys, meron ako mga napicturean na. So, papakita ko na lang yun kung saan ko siya pwedeng mahanap. Ayun. Yun talaga bibiling ko yun. Gusto ko yun. So, ito guys. Ito magugustuhan to ng aking papa. Dahil mahilig siya sa mga bikes. Ayan. So, magugustuhan niya tong room na to. Ayan o. Ganda niya no. 14,990. Guys, may PS5. Karton. Ang ganda nito. So, I never thought na yung ganitong klaseng pagka-green eh magbabagay sa mga black furnitures. Ang ganda. So, ito yung parang napaka-sophisticated na. Ito pang VIP. Ang ganda. Pak na pa. Ang ganda. So ito, pipinutin mo lang yung cabinet. Wala ka lang hatak-hatak. Panis. Andito to. 1,990. Pero nakuha ko lang to guys sa Shopee is 900 pesos. Yeah. Sa Shopee nabili ko yan. Pero ito nakadikit siya. Ay, bet ko to. Ito yung mga ano shelves. Ang ganda. May isa tayo dito.